Yan, ito na yung mga natatapos namin ngayon mga kabayan. Yan, ang hinihintay ko na lang yung bintana. Yan, tapos ito, maiiwan namin ito mga kabayan kasi aalis muna kami. May gagawin kami sa Naga City, kaya naghahanda kami ngayon. Yan, tapos dito naman sa may bandang likod, pinapalagyan ko na nitong kuhan. Wool dito na temporary lang to. Yan, ito yung mga kuhan namin. Lumang jalos ito. Yan, ginagawa ni Jiking pa ni RR. Ito palang mga kabayan yung pamangkin kong kuhan. Nag-aaral ng engineer. Anong year mo na ba, R? Second year. Second year na ba? Malapit na siyang matapos mga kabayan. Tapos pinapanood sila ng nanay ko mga kabayan. Ito yung nanay ko. Tinitingnan niya si Jiking kung natututo naman daw. Ano Jiking, natututo ka na ba? Ano nga kabayan lulubos-lubosin ko, gagawin ko munang labor, taga-abot ko ng pangako kasi baka darating ang araw, ako na lang ang utosan eh. Yan, gawin mo ng labor to si RR. Kasi pag naging engineer yan, babalik rin na ikaw na ang magiging labor niyan. Kaya nga kuha nga rin tubig. Yan, may shoutout daw pala mga kabayan si RR. Shoutout sa mga teacher ko dyan sa engineering. Anong masasabi mo sa trabaho ni Jiking? Ayos naman. Yan, ayos naman daw. Medyo marunong na. Yun dyan, sabit na. Yan, temporary lang yan kasi itutuloy pa naman namin yan doon sa kabila. Yan, tatapusin lang namin mamunga tong kalamansi. Yan, wag daw munang putulin, sabi ng nanay ko ito. Ayan, kaya nakaabang lang yung mga kwan dyan, mga bakal, ayan. Yan, itong beam na to, ito yung kwan yan. Ito yung kapartner niya na poste, ayan, nakalagay na. Yan, ito yung tinatawag na pansamantagalan na temporary. Magsagalan natin na parare. Sabi ng pangaran. Yan, may pahabol pa daw pala si RR na i-shoutout niya. Shoutout sa jowa ko dyan. Yede. Sabihin mo yung pangalan. Shoutout dyan kay Kim. Yan. Yung isa pa. Isa lang ba yan, R? Isa lang yun. Ikaw, Jiking, sino yung shoota mo? Wala nga kabayan eh. Yan, pinapatanggal ko na yung dating dingding namin sa loob. Dito na namin ilalagay yung kahoy. Yan, kahoy lang yung ilalagay ko dito para maganda. Magandang tingnan. Yan, papapili ko itong magaganda. Yan, magaganda pa yan. Tapos hindi na pantay-pantay ang mga dugtungan kung saan tumama. Kasi papaalis ko yung mga bulok-bulok. Basta dito tatapat yung dugtungan. Bawa tumapat dito yung maiksi, dito yung kadugtong niya. Yan, tingnan niyo mga kabayan yung dati naming bintana. Ayan. Maganda siya tingnan dito. Yan. Pag nakaupo ka dito, puro kahoy yung makikita. Yan, para nakikita naman yung nanay ko yung dati nilang mga kahoy. Yan, ito yung pinakasala namin. Yan. Makikita niyo yan. Namin ngayon mga kabayan. Pero hinihintay ko na lang yung bintana. Yan, tapos ito, maiiwan namin ito mga kabayan kasi aalis muna kami. May gagawin kami sa Naga City, kaya naghahanda kami ngayon. Yan, mainit pa naman sana ngayon.
Yan, ito na yung mga natatapos namin. Yan, nalagyan din namin to. Yun na lang sa taas. Yan, baka hardiplex na lang yung ilagay ko dyan. Yan, alis na kami. Tara! Sakay mo na si Manny Bob. Yan, ito na yung mga gamit namin. Yan, kasama ko lahat yung sila Pipoy, Idmar sa kasi Onyo, yung katulong ko sa paggawa niyan. Kasama ko sila lahat. Ano Poy? Sakay na Poy. Ayos na. Bob, ano? Lumang ka na sa inutan. Oh, basta. Hindi kami mangog. Hindi man kami. Di mo sa inutan. Ano kami? Yan, pati si Manoy Bob kasama namin. Ayan. Ibisan ako. Malulaon ako. G. Malulaon. Ibisan na sa luwas. Babalik! Yan. Manwilding mo. Trapo daw dyan. Rindok, ganun ang trapo. Gusto mo lang sa lubot. Anong sakay na Jiking? Wala kang motor. Walang susi. Pagbalik. Yan, problemado mga kabayan. Si Jiking. Sakay tarang. Kleng. Tapos na lang yung mga sana. Nakuha na nga. Tara. A few moments later. Yun, ito na yung mga kinakabit ni Idmar. Nakakailang pinto ka na, Mar? Parang... Yan, nakaka-apat na daw agad si Idmar. Yan, ito kanto. Mahugan eh. Yung mga pinto na to. Yan. Yan, kahit saan mga kabayan, umuulan talaga. Kahit dito. Kwanto, ligmanan. Ayan. Nakikita niyo umuulan din dito. Sigurado nandun sa amin, sa Tinambak. Malakas din ang ulan nito. Yan, ito yung lagayan ng TV. Dito. Yan, ito naman si Jiking. Siya naman ang tagakabit ng door lock. Si Idmar sa kasi Onyo yung tagakabit ng pinto. Yan, si Pipoy naman yung tagapalapat. Yan, sunod-sunod kami. Si Idmar naman yung tagalagay ng plywood. Yung plywood niyan 1/2 lang, ayan. Tapos ito 3/4. Yan, ganyan lang yan mga kabayan. Ito namang sa gitna niya, yung pampatibay niya, kuwan lang yan, 15 cm. Yan, tapos ang pagitan niyan dito sa loob 25. Yan,
Yan, si J-King naman sa si Pipo yung nag-a-assemble. Yan, ang finish ng kama na yan mga kabayan. Ito yung itsura niya. Ayan. Meron siyang sanipa dito. Yan, iba yung kulay ng formika niya kaysa dito sa pinakapaan niya. Yan, tapos meron naman siya dito yung side table na nakahang. Ayan. Tapos yung headboard niya may formika ditong 2 inches na ibang kulay. Yan, kabilaan yan. Yan, tapos yung design dito, ito, yung sa may TV. Yan, nakapormika rin yan. Yan, ito yung kamang ginagawa namin. Kwanto? 10 piraso to. Yan, yung ikinabit namin pinto dito, kwanto? 35 na piraso. Yan, yung mga nakikita nyo mga pinto na yan. Yan lahat yung ginawa namin dito. Tapos 10 kama. Yan. The next day. Yan, dito na ulit kami mga kabayan sa Tinambak, sa bahay ng nanay ko. Yan, itutuloy na namin to. Yan yung ginagawa namin, yung palitada sa loob. Yan yung dito sa labas. Itong side na lang na to yung hindi natatapos. Yan, ito. Yan, itong dito naman hindi namin mabuhusan dahil lagi may tubig. Yan, mayroon pa siyang tubig. Baka mamaya matuyo na to. Yan, may tubig din yan. Yan, kaya uunahin muna namin yung mga palitada dito sa loob bago tong sa labas na to. Yan, inauna namin tong dito sa kwarto ng mga magulang ko. Yan. Yan, hanggang dito po muna mga kabayan yung video ko. Maraming salamat po sa panonood.